Teng! Akyat na! Napakaraming bunga oh! Wika ni Berto na aliw sa pangunguhan nito. Sandali lang! Papunta na ako! Wika naman ng lolo ko. Tila ba nakalimutan na nung dalawa kung nasaang lugar sila. Basta aliw na aliw sila sa pagkuha ng mga bunga. Aakyat na sana itong lolo ko nang masipat niya ang napakaraming bungang kahoy sa loob ng yungib. Maniwala kayo o hindi, sa bukana ng yungib na yon ay may 2 puno ng inyam na napakaraming bunga ng singlaki ng kalamansi. At sa loob naman ito ay merong paiba-ibang klase ng puno. May mansanas, may duhat, dalanghita, papaya, dalandan, at kung ano-ano pang iba't ibang klase ng prutas na hindi naman normal na nabubuhay sa lugar namin. Bigla lang umiba ang timpla ng hangin nang may nasipat ang lolo ko na animoy isang nilalang. Nakaupo yun sa bato di kalayuan sa mga puno habang kumakain ng prutas. Ayon kay lolo, isa yung lalaking matangkad at malaki ang katawan, nakasuot ng kulay itim na kasuotan at natatakpan ang ulo nito. Tanging bunganga at kamay ang kanilang nakita nung mga oras na yon. Tinititigan lang siya nito habang kumakain ng mansanas. Pagkatingin ni Lolo Enteng sa nilalang na yon, agad niyang binato si Berto upang mapansin siya nito. Wika ni Lolo Enteng, "Hoy! Berto! Umalis ka na dyan! Bilisan mo!" "Bakit naman?" Tumatawa-tawa pa ito si Berto nang lumingon yon dahil sa pagturo ni Lolo Enteng. Paglingon ni Berto, agad yon tumalon sa puno ng lomboy at dali-daling tumakbo papalabas sa ngiping bato na yon. Iniwan na din niya ang kanyang tsinelas at tinakbo nila ang bundok hanggang sa marating nila ang pananim ni Momoy. Gulat na gulat ang dalawa sa kanilang nakita at agad naman nilang sinabi sa tiyuhin nila kung ano ang nangyari sa kanilang dalawa. Sinamahan naman sila nito patungo sa kanilang bahay upang mapagsabihan ang kani-kanilang mga magulang. Nung araw ding yon, kumonsulta sila sa isang manggagamot dito sa amin. Dalubhasang manggagamot yon kahit may kapansanan. Ito lang din ang nakakaalam kung anong uri ang lugar na meron kami. Pagpunta nila doon, agad silang tinanong ng, "Ano bang nangyari sa inyo?" Pumunta po kami ng ngiping bato," sagot nila sa matanda. Hanggang sa pinagkwento sila nito ng kanilang nakita. Di pa tapos ang kwento ng dalawa, nagtanong kaagad yung manggagamot ng, "Teka lang, meron ba kayong kinain o kinuhang prutas?" Seryoso yung manggagamot. Wala naman ho," sagot nila. Matapos yan ay tumawa lang ang manggagamot at nagbilin ito sa kanila na mag-alay lang ng prutas na kanilang huling kinain bago sila umakyat doon. Tapos magtirik din ng 2 kandila
upang alay sa mga engkantong tagapagbantay sa tanawa na yon. Ayon sa manggagamot, hindi naman delikado sa bundok na yon. Basta alam mo kung para saan ang mga bato dito. Ang kanilang nasaksihan ay isang uri ng panlilinlang ng mga engkanto upang gawin silang alipin kung sakaling nakagawa sila ng hindi kaaya-aya. Hindi kasi nangunguha ang engkanto doon kapag walang matinding kasalanan ang mga taong pumupunta sa kanilang teritoryo. Ginagawa nila ang panlilinlang upang magkaroon sila ng basihan na kunin ang isang tao. Dagdag pa ng manggagamot na kung kinain nila o kahit tinikman nila ang mga bunga sa lugar na yon, ay wala na siyang magagawa. Dahil bukas mismo pagpatak ng alauna ng umaga, ay kukunin na sila ng mga ito. Wala silang maiiwang bakas para hanapin sila at walang sino man ang magpapatukoy kung saan sila pumunta. Matapos ang tagpong yon, umuwi na silang dalawa at nangako sa kanilang mga sarili na hinding-hindi na sila babalik pa sa lugar na yon. Alam nyo ba na bago mangyari yon sa kanilang dalawa, ay may nauna nang pumasok at nakalabas sa tanawang ngiping bato. Isa yung manggagamot na dayo sa lugar namin. Ayon sa mga saksi, yung manggagamot na yon nakakuha ng kilo-kilong ginto sa tanawang ngiping bato. Animoy, alam na alam ng manggagamot na yon ang mga dapat gawin upang magtagumpay na mapasok ang tanawan. Naniniwala din kasi ang mga tao nung mga panahong ito na napakaraming ginto ang nakapaloob sa tanawan ng mga engkanto. Meron ding isang taong nakapagkwento na ang ginawa ng manggagamot na yon bago siya pumasok sa kuweba ay nilagyan niya ng takip ang kanyang mga mata upang hindi ito makakita sa paligid. Ginawa niya yon hanggang makapasok siya sa yungib at marating ang dulo nito. Ang tanging hinahanap ng manggagamot ay ang batong malamig na makinis. Pagkahawak nito sa batong hinahanap niya, agad niya yung isinilid sa lalagyanan at dali-daling tinahak ang daan papalabas dito. Matapos yan, agad yung umalis dito sa lugar namin at namuhay ng desente sa ibang bayan. Isang araw, merong mga kabataan ang naghahanap ng puno ng santol. Ang pakay nilang puno ay doon sa may kalsada ang lokasyon. Napakatamis kasi ng bunga ng puno ng santol na yon. Kaya kapag namunga yon, pinagkakaguluhan talaga dito sa amin. Sa panahong ito ay wala pa namang maraming bahay kaya paunahan na lang sa puno ng santol na yon. Ang mga batang kumukuha ng bunga ng santol ay kababaryo din nila Lolo Enteng. Kilala niya ang mga yon at masasabi niyang napakapasaway na mga bata talaga. Habang naglalakad ang magbabarkada papuntang Limbasan, nasipat nila ang grupo ng mga kabataang yon. Kumukuha yon ng santol sa may kalsada. Daan kasi yon papuntang Limbasan. Ang ginawa ng mga ito ay pinagbababato lang ang mga santol doon. Hindi nila kayang akyatin ito sa kadahilan ng maraming uod na nakatira sa katawan ng puno ng santol na yon. Habang naglalakad sila,
kapansin-pansin ang isang pipe na nasa unahan nila. Tila ba bago lang sa paningin nila ang taong yon. Tumigil yon sa harap ng puno ng santol at nagsenya sa mga bata na huwag kunin ang 3 bungkos ng santol na kanilang binabato. Hindi yon pinakinggan ng mga bata at matapos magsenyas ng pipi, tumigil na sila kasabay naman ng paglaglag ng 3 bungkos ng santol na yon. Pagkalaglag ng mga santol, nagsenyas ang pipi na ang ibig sabihin, lagot kayong 6. Ganun lang ang ginawa ng piping yon habang naglalakad papalayo. Di naman ito pinansin ng mga bata at dali-dali nilang kinuha ang mga bunga na nalaglag sa lupa. Agad nila itong kinain at sarap na sarap talaga ang mga ito sa bunga ng santol na yon. Matapos yan ay nagsiuwi na ang mga batang yon habang nagkukulitan sa daan. Pansin yon ni Lolo Enteng at tila ba napunta ang wisyo niya sa mga batang yon. Kung hindi pa siya tatapikin ni Berto, hindi na niya nalaman na kinakausap na pala siya nito. "Hoy! Enteng!" wika ni Berto habang tinatapik siya. "Ha? Bakit?" "Kinakausap ka eh. Di ka naman nakikinig." wika ni Berto. Importante din kasi ang pinag-uusapan nila nung mga oras na yon dahil may aatupagin silang trabaho sa mga susunod na araw. Ganun pa rin ang ganap. Tambay sa labas ng bahay nang nililigawan nitong kasama nila habang hinihintay itong matapos magsibak at umigib ng tubig. Ganun kasi ang panliligaw nung mga panahong ito. Dadaan ka muna sa hirap para makamit mo ang matamis na oo na iyong nililigawan. Sumapit na ang hapon at nakauwi na ang mga ito. Ang ginagawa nila Berto ay sumasakay ng kabayo upang makalibot sa kanilang baryo. Hanggang sa sumapit ang umaga, nabalitaan na lang ni Enteng na yung mga batang nakita niyang kumuha ng bungkos ng santol ay nawawala. Walang makapagsasabi kung saan pumunta ang mga ito. Basta, nawala ang mga yon na parang bula. Gulat na gulat itong si Enteng sa kanyang mga narinig at tila ba napagtanto niya na isang engkanto pala yung piping nakita niya. Nagbigay na ito ng babala pero sa kasamaang palad, hindi nakinig yung mga bata. Sumapit na ang araw ng San Juan. Baragat sa karagatan, kung tawagin ito sa amin. Isa itong okasyon kung saan lahat ng mga taga-barangay ay nagsisipuntahan sa mga tabing dagat upang maligo. Nakagisna na namin ang ganitong tradisyon, kaya sa tuwing sasapit ang San Juan, nandoon ang karamihan ng tao sa dagat. Yung iba nasa ilog. Itong mga panahong ito, napagpasyahan ng pamilya nila Enteng at Berto na doon na lang maligo sa ilog. Ang tawag sa ilog na yon ay Talibon sa Pangkasalukuyan. Napakaraming tao sa ilog na yon nung mga oras na ito at talagang mawiwili kang maligo doon. Meron ding talunan ng mga tao at may mga puno doon na pwede kang makapagpahinga. Itong dalawa ay langoy ng langoy sa ilog na yon na tila ba wala silang kapaguran. Partida,
Wala ni anong gamit na pangproteksyon sa kanilang katawan. Hanggang sa 2 oras na ang lumipas at merong isang lalaki ang tumalon sa baging. Pagtalo na pagtalo ng lalaking yon, hindi na ito umahon pang muli. Animoy dumiretso yon sa pinakamalalim na ilog. 2 araw ang paghanap sa taong yon, pero wala. Hindi na ito muli pang nasilayan. Ayon sa mga kasamahan nito, may kung anong nilalang ang humila dito pagtalo na pagtalo niya sa ilog. Hindi nila yon gaanong maaninag, pero alam na alam nila na isang nilalang ang may gawa ng pagkawala ng lalaking yon. Hanggang sa ipinagbawal na ang pagligo sa ilog na yon. Matagal-tagal din bago pinahintulutan ang mga tao na maligo doon. Nung hindi na umahon ang lalaking yon, grabeng paghahanap ang ginawa ng lahat ng kalalakihan na nandoon. Tumulong na rin ang mga lolo ko sa paghahanap. Pero kahit narating na nila ang pinakailalim ng ilog na yon, ay wala talaga silang nakita. Hindi naman buwaya ang kumuha nun. Kasi kung buwaya yon, malamang aapaw ang dugo ng taong yon sa tubig. Hanggang sa napagod na ang lahat, at wala na ni isang tao doon ang may kakayahan na lumusong pang muli sa pinakamalalim na parte ng ilog. Hinintay nilang lahat ang pag-ahon ng bangkay ng lalaki, pero kahit inabutan na sila ng dapit hapon, hindi na talaga ito lumutang. Walang senyales ng paggalaw sa tubig at animoy walang nangyaring kakaiba. Lahat ng naliligo sa ilog na yon ay hindi na muli pang tinangkang maligo. Yung pamilya ng lalaking yon, hinintay talaga ang pag-ahon ng bangkay, pero sa kasamaang palad, wala talaga silang nakita kahit nakapirasong damit. Grabing dalamhati ang nadarama ng pamilyang yon dahil sa pagkawala ng isang miyembro ng kanilang pamilya. Pagkauwi ng mga ito, kumonsulta sila sa isang manggagamot dito sa amin. Ayon sa manggagamot, isang engkantong tubig na taga-Biringan ang kumuha sa kanilang anak. Walang matukoy na dahilan kung bakit kinuha ang taong yon. Maaaring nagustuhan siya nito, o maaari ding may nagawa siyang kasalanan dito. Yun lang. Wala nang ibang impormasyon na ibinahagi pa yung manggagamot, at tanging patnubay at paalala na lamang ang binitawan nitong mga salita. Dumaan pa ang ilang buwan at merong isang babae dito sa amin na buntis. Natural yon kasi may asawa siya. Ang hindi lang natural ay ang naging anak nito. Pagsasalaysay nung babae noong kasagsagan ng pagbubuntis niya, ay meron na talagang nakakapagtakang nangyari. Kahit napakaraming aswang sa amin noong mga panahong ito, ay wala ni isang nagtatangkang lumapit o humuni man lang sa kanilang pamamahay. Wala sila ni anumang pangontra laban sa mga aswang, kundi asin lamang. Pero natapos ang buwan ng kanyang pagbubuntis, wala talagang aswang na nagparamdam. Hanggang sa nanganak na lang itong babae. Pagkapanganak nito, nagulat
kahit ang nagpaanak sa kanya. Dahil yung anak nung babae. Okay, sunod kagad natin yung finale. Maraming salamat at pasensya na kayo kasi talagang niisal ako. Abangan nyo yung finale kasi parang hindi pa talaga yon yung finale. Yun lang. Kita-kits tayo. Salamat.